Sa videong ito, tayo ay mag-aaral ng chords. So, yung chords ng awitin na Happy Day, yan. So, yung kanta ni Hughes na Happy Day. Okay, ang chords niya ay G, yan, tapos C, ito yung intro niya. Okay, E minor, then D. Yan ang mga chords ng first verse. Okay, G, C, G, C, E minor, then D. Yung extra chords doon sa chorus. Okay. First verse, second verse, and chorus, the same yung chords. Okay po. So, punta tayo sa fingers position. So, ang G, usually na ginagamit ko na G ay dito. Bar chords kung tawagin. Pwede rin dito. Oh, isa lang yung tunog niya. So, dito ako gumagamit. Ayan. And, yung tayong tinatawag na fret. Okay. 1, 2, 3, 4. Okay. Sa third fret, itong finger na ito, iipit natin yan. Guys, meron ako mga tutorial before. And, yun, siguro kung lagi ninyong, kung nasusubaybayan ninyo yung aking channel, yung mga tutorial ko, kung ano yung mga tutorial fingers, position ko, yung dati, ganun din, the same din siya ngayon. So, sa third fret, yung finger na ito ay ipit na lahat ng strings, and then, itong malaki ay sa third string sa fourth fret, and then itong maliit, itong ring finger natin ay sa fifth string, fifth fret, and then fifth fret, itong maliit natin sa fourth string. Ganyan ang tunog niya. Ganyan ang tunog niya. Ng G. Chords na G. Yan. So, punta tayo sa C. C ay ganito. Yan. Yung second string, first fret, itong maliit na daliri. And then, sa fourth na finger, itong malaki, second fret. And then, sa fifth string, sa third fret, ganyan ang tunog niya. Okay. So, sa E minor tayo. E minor is second fret sa fifth finger, sa fifth string, itong malaki, and then, yung ring finger natin ay sa fourth string. Ganyan ang tunog niya. Okay. So, sa D tayo, D. Ganyan ang tunog niya. Okay. Sa second fret, okay, third string, itong maliit na ito na finger, okay? And then, yung malaking finger natin is sa first string, second fret, and then yung ring finger natin is sa third fret, and second string. Ganito ang tunog niya. Ganyan. Verse natin. So, sa G, ito nga yung sinabi ko kanina, naipit ito, and then, ito yung magiging position ng G natin. Yan, okay? Yan ang chords ng first, okay, first verse or first stanza. Yan, G, C. Pero guys, pwede rin kayong gumamit nito.
Yan. Ako kasi mas sanay ako sa dito. Okay, so dito pwede rin kayo. Dito, ito yung C na chords ng first verse. Ganyan ang position. Ayan. E minor. Then, D. Yan lang ang chords ng first verse natin. Okay. Ang happy day natin sa chorus, oh, happy day, ganon. Yun. Ganon pa rin, the same ng chords ng first verse. Okay. So, ang second verse natin is, when I stand in that place. The same chords ng first verse. Walang pinagbago. First verse, chorus, at saka second verse, the same lang yung, ano niya, the same lang yung chords niya. Okay, so punta tayo sa third or last verse. Okay, yung, oh, what a glorious day. Yan, ganon. So, ang chords ng last verse, or what a glorious day is, are, E minor, B minor, gagamit tayo ng B minor dito. Okay? C, then G, E minor, B minor, then C. Then tapos balik tayo sa chorus ng oh, happy day, yung ganon. So, okay. So, try na, yung E minor niya is, ito yon. Yan, naturo ko na yung kanina, earlier, yung chords niya, kung paano ang finger position. Ang B minor natin is ganito. Itong finger na ito, ay lahat niya, iipit niya itong lahat ng strings sa second fret. And then, itong malaki natin na finger ay sa second, ano siya? Sa second string, third fret, and then, ito siyang ring finger natin ay sa third string, and a second string yung pinakamaliit natin. So, ganyan siya. Okay? Ganyan lang ang B minor. Okay. So, ang nota naman ito ay the same lang siya. Yung nagbago lang dito ay yung last verse natin na yung oh, what a glorious day. At saka yung strumming, yung what a glorious day, kasi medyo alalay. Alalay lang siya, pa isa-isa lang siya. Okay, like for example, okay. Oh, what a glorious day. What a glorious way that you have saved me, and oh, what a glorious day, what a glorious name. Tapos pag binalik mo na yan, oh, what a glorious day, what a glorious way. Chords niya. Okay? So, yun guys. Kantahin natin yung buong song. Hello everyone! So, ayan na guys. Ating awitin yung full song. And together with my cousin Angel. Greatest day in history. Cross, the empty
for watching, guys. Please subscribe, like, and share, comment down below. Thank you. Bye. God bless.